Dito ako, nakipagpalitan ako ng sinuli sa iba kasi friend lang ako. Nag-isa kami. Baby. Sa akin si Meow Ming eh. Tupa, tupa, tupa. Black and white mal, damit mo, itim. Tapos itim ka rin. Na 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 na. Tingin siya. Wala kang confess. Tatlo kami. No. Ano? Ano pang bato mo? Tayo ng mga may ito ko. Ha? Ugas, 40, 45. 45. Ilan? Sa kilo. Isa? Wala niya, pag nalulak daw, ay pag nalulak daw, pwede na pa lang initin ko. Diba? Eh, ano yun eh, parang yung tagal na yun eh. Ah, sige, Kabalan natin sa akin sila. ang pinapagpagpag niya eh. Ang kailaw kaya? Yomi, no? Yomi, no? Ano ko yan? Talaga di ba? Oo. Upang ilaw mo yan. Punta mo saan? Naglag kami dito. Bakit kumain sa upuan? Yomi kasi hindi ginagawa ko. Bakit mo yan? Sige dyan, tigilin mo yun. Wait. Bakit siya bibig ka? Dito ba yung salita? Ibang garo na dati. Tulog. Tulog na. Tulog na. Tulog na. Wala ka palang tuwala sa sarili mo. Hindi ako santa. Balik pa pa. Ano ba inaawag yun? Ako naman nag-uulaw. Mabanti ka. Baho, amoy bibi. So, ilaw ko lang ito. Pila po kayo? Magkano? Tres at saka 5. Tres. Pabili niya. Ano te? Brochure. Anong brochure? Ano bibili nyo? Tres. Handila. Anong brochure? Baka voucher? Wi-Fi